What's up mga meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit notification bell. So for today's video, magmumukbang naman tayo! So ano yung kakainin natin? So ang kakainin natin ay giataki sigig kaog humba. So ang kakainin natin ay killer pork humba. So guys, sino nagluto niyan? Alam nyo init ko. Ay, lantan ako eh. So ako nagluto guys. So shitin, anong lasa? Sarap ba hindi? Secret. Hello! Dahan ko na. Sige guys. So guys, ito guys, konti na lang yung coke guys kasi pinainom ko ni Ma'am Shitin. Pinainom ko kay Ma'am Shitin kasi bawal sa aking kidney. Naghati lang kami ni Ma'am Shitin guys kasi konti lang iinumin ko. So without further ado, let's eat! So by the way, in this mukbang guys, para hindi kayo maboboard, may mga questions si Ma'am Shitin sa amin. Okay, para sagutin namin. Para sagutin while namin ang kumakain. mga tanong at dahil kumakain kami. Sige. Nitch, dati mo pa shoutout Nitch. Sino ba yan? Saman. Ining's World. Akong Ining's kalibutan! World. Supporter ko ko ng Shout out kay Ining's World ni Ate Nessing na. Shoutout kay Ining's World! So, kalibutan ni Tito Ining. Yes, Pwede kalibutan. kayo si Ining. Ang kalibutan ni Tito Ining kay si Ma'am Shitin. Give me a Kuri mo, it's a motor. Kain ka na. So, sobrang lata nito guys. Sarap nito guys. Oh. Kain tayo. Kain tayo guys. Siyempre guys, masakit tiyan ko ngayon guys. Bakit? Panuhot is life. What is real? So, my first question for both of you. What is What? it? If you had 3 wishes, what would you wish for? Oh, 3. Ako kay Kuan. Na ako'y 1 million og house and lot og sakyanan. Muna number 1. Ikaw, Ning. ako? Natay akong balay. Natay negosyo. Humana ni pandemic. What? Oh, Ganun. One way, ganun. Pare. Pare. Number 2. What would you rather throw away? Love or money? Ikaw, Nitch. Ito sa una. Ikaw, no? Ito una. Money. Ang love. Panagsual rin ako kita. Money. Naara na makita na permi o magkugi ka. Come on. Uy, ara. Hindi, ano? Kugi mi kaon. Kanich. Mas pilion na lang, uy. Sige. Ano sa'yo mong pilion, Nitch? Masa na ang imong pilion is love or money? Yeah. Love. Kuri mo. Ikaw, Ning. Ano pa rin yun? Answer ko ba? Ano sa mga? Money. Love. Money sa yung answer. Takat mo. Ano? What's the most beautiful place you've ever seen? Kuan. Falls. Fools? False. Falls. Ginagi kang false? Ako, Saan ka nakita na ba sa pan? Negros Oriental. Bacolod. nakaligom isa sa'yo. False. Mo ni picture, guys. O kuan. The Forest Camp. Oh, guys. Ako na. First camp. Ito sa... Asa to? Dumagiti, no? Tumagete. Tahaw Ikaw, Ning. Ito, forest camp. So, lang pati ka. What's your favorite TV show? Scary Teacher. Ha? Ito ay. TV show ba? ABCBN ba? Teacher. Ito na. Dua, hindi nga. Kuan. Ng Disney movie. Bobe. Ako? Ang probinsyano? Movie pa din na. TV show, man. Showtime, eh. It's Sultan. Ako kay Disney Princess. What was your favorite toy growing up?
Ikaw, Nitch, sa man imuhang favorite nga toy? Sa una, pagbata na ako, trak-trak. Taka lang mga balingon, mangutim duwaan. Pero pag phone ako, Pag tuon mo kuha na ka ng basura. Hindi, kung sa'yo yung favorite toy? Pag bata. Kuan, laghan man ko. Mga tarak-tarak. Ito mga tarak-tarak. mga tarak-tarak. So guys, si Chin pala guys, wala kay dito ni kaon sa silingan. Kaon siya guys, sa silingan guys. Busog na kayo ito, kadaghan kaya ito kuan. Kaon. Kaon na ito. Shoutout sa laghungit niya sa Timarmar. Sa Timarmar at si Kuya Vincent. Kapareho ng apelid, ang kapareho ng pangalan ng Kuya Bintoy. Guys, naubos oy. Kan-anga challenge. Daw na question. Guys, ubos ito. If you could interview a famous person, who would you choose? Kuan. Si Kinsa? Blackpink. Yung magkasinabot mo. Oh. Ano, sorry ba ingon? I need an interpretator. Mana ko, anyong sa'yo, bakten kasi mata. Oh, bakit kasi meta? Ikaw, Ning. Si Jun Jungkook. Yan talaga, favorite nito Ano ini. kung makakaon mo sa restaurant o pagkaon nga dili ninyo ginahan or example ko an baron ka nang Sa Japan, example ko an ka nang panos baron mo unsa man mo Ay, ako? si Hoy, pangatanon mo. Jungkook Pailisan. Pelisan ikaw ni pwedisan. sa ano pa ingon Akong ingon nga, yabon sa kuni oy, kay panos man yun. Ano sa yabon? Last question. the last last naman Ang malaman sa ini. if you could be best friends with a celebrity who would it be ha kung maka-best friend mo o celebrity, kinsa yung pilihan? Sa celebrity. Usara ha? Dili, grupo, dili. Sa celebrity. Artista! Mga sikat. Ang say. Artista man. Artista. Ano? Kuan. Ito ganing na sa 100 days. Si Kuan. Pwede mong i-shout out si Cyril Manabat. Ikaw, Ning. Ako si Kuan. Kuko Martin para apil das probinsyano. Ikaw tong patyon nun nilito. If you were to play a song you love right now, what would it be? Kuan. Kanang Tun! Nalimot ko Usa kanta. lang. Kanta to na mo sa muskwelahan. Ugma lang. Chikading, chikading. Chikading. Ikaw, Ning. Kuan. Ikaw sa una. BTS. Tong idol. Ikaw, Ning. Nitch. Kaan. Kang BTS, guys, sa usa ka adlaw kapila na niya ipatukar. Uy, pagkapuol. Pretty Savage. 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 If you were to name your own song, what would you name it? Kaan. Illustrator. Pagtarong, Nitch. Abi ganina nagklases lang illustrator. Kaan. Barbie, chillin. Corny. Challenge. Corny. Ikaw, Ning. Lodi. Ludi? Idol. Ilang nga. Uy, ba't ikaw rin sa kikag mga kuan eh? What is in your fridge right now? Parihara mo answer ni. Kung nasa yung ref karon. Mga baligya. Ang sa baligya. Mga frozen foods. Ang sa pila ining. Skindi. Ice. Ice water. Frozen foods. Ice cake. Puso ko oy. Kau kanon. Wala. No. Nawala sa tuwing guys.
Magic. Diba ka ng kantaman ka ng but I can tell my own mind. Look a little closer. Next question. Yes, ano yan? If you could change your name, what would you change it to? Ako kay If not Nitch, ano sa manong gusto? Witch. Hoy! Hala. Paan kayang Raquel. Uy, totoo lang din na Raquel. Okay. Oh? Mark Anthony. Da! What were the highlights of your childhood? Oo, kay bawa na ka English. Ako? Tuli. Okay, toli. Mohan, Nitch, kanang murag, dili na mo malimtan, no? Yan na. Sa man oh, mo. Kanang murag Highlights sa imong kinabuhi ba sa imong pagkabata? Kaan. Or di na mo malimtan. Kapag ganing gawigo nga taas kaya akong buhok. Pagbata na ko. Oh, sige, sige. Sige. Nice, nice. Si Christine ba di oh, support? What would be the perfect crime? Si Juan, Nitch, ayaw lagi ng crime. Kriminal. Himuuntag kriminal. Ano yan, Nitch? Di na ta, Nitch. Himuuntag kriminal. Unsa ko di kriminal? What's the funniest movie you've ever seen? Ako kay Sige, tama. Funny Videos. Ay, Ah, movie ba? Salida. Kaan. Okay go. Ikaw, Ning. Dili mo kayo nahilig movies. Kuan si anang atong The Gods Must Be Crazy. Dagdag mas. Mao na. Di ko hilig og kuan. Do you save or spend? Nag-save mo or nag-waldas? Sampol, na may kwarta, inyong gisave or inyong gigasto? Oh, ako wala ko gigasto. Hamad, Nga sa pitakang tita. pila, isod. 41. Oh, hi. Nandun Thousand. naman ni tita. Ang angkat. Kung kuan. Kung maglahi ko kakuha, permi ko mawaltag kwarta. Kaning, Spend. isod pod. If you had to choose one animal to have as a pet, which animal would you choose? Ikaw gang. Kat. Cat mo? So ako muna nagangoy. Kung mo makalani, siya pwede ka nang bitin. Kaning, Kuan, dog. Lion. ah, lion. Urot ta. Unayon na ta. Ayaw ba, tarong ba? Pa? Panda. Ako kan ang... Ano ba? Would you rather be able to control time or be able to know what Ako other sabot. people are saying? What na sagot? Kung sa may pilion ni mo, Nitch, ka nang makontrol ni mo ang oras, sample ka nang pwede ni mo i-stop, pwede ni mo ibalik ang gahapon, or ka nang maadto ka dito sa future, sample ka nang i-control ni mo ang time mo, anak ka nga, ka nang 18 na imong edad, dito niya. Or, makahibaw ka sa unsay ginahon na sa laing tao. Kung sa pilion ni mo. Nagkakaroon na ko. Makabaw to sa una sa bataw. Ako sad. Ikaw, Nitch. Kuan. Pilion ang kuan. Ang pilion na ko kapasan yung handuha. Mundo. Sige, sige, sige. Sige. Kabaw. If you found $2,000 on the ground, pesos na lang kayo, $2. What would you do with it? Hmm? Kung saan niya kung makakita mo 2,000, Ikaw, Nitch. Kuan. ni easy meal, Ihotog na ko ni kuan. ni. Tita Jane, yun saan? Ihatag na ko sa akong pitaka. Wow, so di mo i-only. Hindi sila iya. Hala, Nitch. Ala, pangitaon pa din nila. Ngawam sila kay Bao, kay bising kay sila. Kada nang pakagang? Hoy. Sakto na. What's your favorite ice cream flavor? Ako. Cookies and cream. Ako, kabante ka to sa unang kanang pinipig. Ah, from brown? Kung niya sa live pinipig. Ikaw na rin din, napam na kami. Mga ka Lugar eh, burger. Rocky Road. So, nahurot na yung Coke, guys. Ano pa? Uy!
Ayan guys, bumalik na ang paglagi namin mukbang. Dali. Would you leave your hometown forever or stay in your hometown forever? Kasi mas gusto naman niya. Anhin na ka mo puyo sa imong hometown or mawala ka dre forever sa imong hometown? Forever kang mawala sa imong hometown or forever kang naa-dre nagpuyo sa imong hometown? Dali magpuyo. Ikaw ning. Bate man ang ano lagi. Wala kay pilion na nay. Oh, gusto ko adto ta dito laag. Adto ka puyo sa lain. Pwede na ka mo balik sa mong dito ka nagdako. When scrolling through social media, do you prefer posts from celebrities or from your best friends? Kasi mas ginahan mo nga scroll sa social media. Example, Facebook, IG. Kung saan yung mga gusto nga mga post, mga celebrity or mga best friend ninyo, mga friends. Mga celebrity. Ikaw. Or si Nitch ba, nag-scroll siya Facebook, puros Blackpink, BTS. Ako BTS. Celebrity ka na. Is there an app that you hate but use anyways? Hate ni mo pero gigamit ni mo. Wala ko. TikTok. Hate din na ni mo. May mo pinaka kuan. Kuan. Kalik-galing kap. Ano naman? Hindi mo i-uninstall install o di ka ganahan. Mo gani kay di na ako maka-edit. Muna permi na ko editan sa. If you could only speak one word today, what would you say? Kung one word ra imong masulti karon. Kanang ikaw nga ko nga. Amping. Ikaw. Wala ba kay gisultian? So, Nitch. Ako Kailangan. thanks. Okay. Welcome. What part of the human face is your favorite? Ano sa'yo pinaka-favorite ni mo sa noun sa tao? Mata. Ikaw. Your lips. So, uy! Imong lips. Nitch! Leng. Corny! Sa mga meg, busog na kami mga meg. No? So, wadya karot guys. So, dali na namin utob niya. Dahil na lang may kutob, dahil na lang may taman. Ayaw mo bukod sa taong tulad ni Tito Ining. God bless you everyone and bye! Thank you! Hey, there's a snake! And I! And I! Hook!